Isang pampasaherong bus ang nadisgrasya sa Purok 6, Barangay Sipi, Daraga Albay pasado alas 4 ng madaling araw kanina. Batay sa investigasyon ng pulisya, habang nasa biyahe ay nawala ng malay ang 53 anyos na driver na nagresulta sa pagsalpok ng minamaneho nitong bus sa barandilya at isang nakaparadang motorsiklo. Isinugod pa siya sa ospital pero idiniklara rin na dead on arrival ng attending physician dahil sa atake sa puso. So yun po talaga ang naging pong findings ng doktor sa kanya po. So sa ngayon po, nandiyan po sa BRMC po ang bangkay ng driver at natawagan na rin po ng konduktor niya, yung kapamilya, and of course yung company po ng bus ay papunta na din po kasi parang nag-airlock po yung sasakyan nila. So nandiyan na po, kaya po nagiging cause ng light to heavy traffic po dyan sa Barangay Sipi sa ngayon. Mula raw itong Maynila at patungo sa ng Eastern Samar. Wala naman na naiulat na nasaktan o nadamay sa nangyaring insidente. Wala man po kasi nga po talagang paakyat po siya Paakyat po siya siguro kaya nung masagi niya po itong nakapark sa gilid kasi siguro sa tingin po namin, sa assessment po namin, parang tinatay niya pa sanang i-maneuver sa gilid. Siguro may nararamdaman na siya o nahihilo na. Try niya siguro i-maneuver sa gilid kaya tinamaan niya yung isang nakapark unattended doon na isang motorsiklo. Kaya lang hindi niya siguro kinaya. Kaya nung pagkaano niya, kaya napaatras pa po yung sasakyan. Luckily, nakatama naman po doon sa yung tawag baga nating barandilya na linalagay along the road. So kaya po yun ang nakabigay ng suporta para po ma-stop yung pag-atras ng sasakyan. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga driver na parating siguraduhin na nasa maayos na kondisyon ng katawan at sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.